In this video, pag-uusapan natin yung SSS Maternity Benefit and yung ibang mga gandang question tungkol dito na paano ako magka-qualify dyan, paano ako makakakuha ng benefits. And isa pa sa mga pinakamagandang question is paano ko mapapataas yung benefit na makukuha ko mula sa SSS na pwedeng umabot up to 70,000 pesos or 80,000 pesos for solo parent. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. In this video, pag-uusapan nga natin yung maternity benefit ng SSS, kung saan dapat malaman natin kung paano mag-qualify and paano na rin mapapataas yung benefits natin o yung pera makukuha sa SSS na pwedeng umabot ng up to 70,000 pesos or 80,000 pesos. So this time, sagutin muna natin yung basic na question na ano nga ba ang SSS maternity benefit. Dapat malinaw sa atin to. Yung benefit na to is yung pera o yung cash allowance na pwede nating makuha mula sa SSS mismo kapag tayo ay nagbuntis. Kapag sinabing nagbuntis, pwedeng nanganak kahit normal delivery or cesarean pa yan. Or kahit nakunan, pwede pa rin makakuha ng benepisyo mula sa SSS. And tungkol nga sa benefits na to, kung may question kayo na, yung pera ba na makukuha ko mula sa maternity benefit, makaka-apekto ito sa retirement ko? Hindi. Kung magkano yung retirement mo, hiwalay na amount yon, hindi iyon mababawasan kung magkano man yung makukuha mo sa SSS maternity benefit. So, mas maganda na kunin nga natin to, i-avail natin to, and also kung kaya nating mapataas yung pwede nating makuha ang benepisyo mula sa SSS is gawin natin, which is pag-usapan natin later on. And para sa mga SSS member, may mga pagkakataon na hindi din tayo naging active sa paghulog. So, kung sakaling ang question mo or ang concern mo is matagal na akong hindi nakapaghulog sa SSS, ang alam ko is meron akong SSS number, hindi ko lang siya nahuhulugan ng matagal na or hindi ako active. So, ang question mo is pwede pa kaya makakuha ng SSS benefits or yung maternity benefit nga? Pag ganyan, ang gagawin mo lang is ituloy mo lang yung paghuhulog. Pwede siyang gawin online, pwede kang magbayad via GCash, via Maya, sa bangko rin, BPI online, pwedeng gawin siya. May mga pinakita kaming iba't ibang mga tutorial videos tungkol siya. Pwede nyo i-check yung channel namin tungkol doon. At kapag nga naghulog ka ng at least 3 monthly contribution, kailan? Nung 12-month period immediately preceding the semester, qualified ka na. So, pag-usapan natin tong semester para mas malinaw and doon natin malalaman kung kailan ba yung 12-month period bago yung semester na yon. So, pag sinabing semester, ito yung dalawang magkasunod na quarter. Ano naman yung quarter? Ito naman yung tatlong magkakasunod na buwan na nag-e-end sa March, June, September, or December. Para mas malinaw, tingnan natin siya ng ganito. Basically, pag quarter, hinati mo lang yung buong taon sa apat. And yung 3 months na magkakasunod, January, February, March, ito yung isang quarter. Nag-e-end siya sa March, ito yung isa pang quarter, nag-e-end sa June, another quarter, and yung huling quarter. So basically, merong 4 na quarter sa loob ng isang taon. And kapag alamin na natin yung semester, again, dalawang magkasunod na quarter siya. So, pwedeng January to June, yung isang semester. Pwedeng April to September. And then July to December. Kapag naman nag-fall sa October, yung the following year na January to March, yun na yung kasama niya sa semester. So, parang ganito yung itsura niya. January to June, umiikot lang sa semester. So, balik tayo dito. Alam mo na kung ano yung semester. Ngayon naman na alamin natin yung 12-month period immediately preceding the semester. O, yung 12 buwan bago yung semester na yon. So, halimbawa, nagkaplano kang magbuntis and based sa ultrasound or sabi ng doktor sa'yo o binilang mo, pwede kang manganak ng July 2024. That's next year. So, ibig sabihin, nakapaloob siya sa quarter na to. July to September. And dahil ang isang semester is 2 quarters, kasama na yung April to September sa semester. So, pag ganito, i-cross out na natin siya. Kasi nga, dapat is yung 12-month period bago yung semester na yon. So, hindi to kasama, obviously. Hahanapin natin yung 12-month period. Pero bago natin i-identify yung 12-month period na to, linamin lang natin na kung sakaling sa August ka, manganganak, pareho lang yung semester na yan, basta nakapaloob siya sa isang quarter. Now, kung sa June ka pala manganganak, ang semester na niyan is January to June na. So, parang ganito yung example niyan. Kung October to December ka naman, possible manganak, ito yung semester na kapaloob dyan. Now, balik tayo sa unang example. Let's say, July ka nga manganak, in-exclude na natin siya, hindi na natin siya i-consider. So, hanapin na natin yung 12-month period immediately preceding that semester. O yung 12 buwan bago tong semester na to. So, kung titignan natin itong March, bibilang lang tayo pabalik. So, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang sa mabilang natin yung 12-month period bago yung semester na to. So, linawin natin na kung naghulog ka nung time na to, hindi ito kasama sa qualification mo para makakuha ng SSS Maternity Benefit. And hindi rin ito isasama sa computation. Ang kasama lang sa computation is itong 12 buwan bago nga yung semester. So, ito na yung magiging itsura niya. Ito na yung 12-month preceding immediately before the semester. And now, pag-usapan natin tong at least 3 monthly contribution. Ito kasi yung sinabi ni SSS na pwede mag-qualify sa'yo para sa SSS Maternity Benefit. So, halimbawa, naghulog ka ng isang buwan, let's say January and then Feb and March. Pag ganyan, qualified ka na. Pwede ka na makakuha ng SSS Maternity Benefit. Kung sakaling hindi naman siya magkakadikit katulad nito, basta andun siya sa 12 months, qualified ka pa rin makakuha ng SSS benefits. Idagdag ko na din na kapag nag-login kayo sa SSS online account niyo, bali dito sa website ng SSS, that's sss.gov.ph, i-click lang tong member at mag-login gamit yung user ID and password. After makapag-login, pumunta lang dito sa Inquiry and then Contributions. Dito nyo makikita kasi kung nakapaghulog ba talaga kayo ng month na yon. Most likely kasi nakalimutan na natin yung nakaraang taon o yung past 12 months before ng contingency. So, dito may siguro ninyo kung nakapaghulog pa kayo doon sa 12-month period na nire-require ng SSS. Now, ang magandang tanong pa dito is, qualified ka na. Alam mo nakapaghulog ka na ng 3 months doon sa 12-month period. Pwede na kaya yun? Actually, pwede na siya. Dito sa example na to, ang minimum contribution kasi sa SSS ngayon is nasa 560 pesos. At kapag naghulog ka nga ng 3 buwan para dyan, pwede kang makakuha ng 7,000 pesos na benepisyo mula sa SSS. Pero kung sakaling ang tanong mo is magkano ang pwedeng makuhang benepisyo? Kanina, pinakita natin yung 70,000 pesos. Siguro ang mas magandang tanong or isipin natin is paano ko mapapataas ang benefits ko sa SSS na pwedeng umabot na 70,000 pesos. So pag-usapan natin yan, how to compute yung SSS maternity benefits. Maiging madali na lang to kasi alam mo na yung semester and alam mo na rin yung 12-month period. So katulad nito, tinanggalan natin yung semester kung kailan ka manganganak or possible na nakunan. Alam na natin yung step 1. Now for the step 2, select the 6 highest monthly salary credits within the 12-month period bago yung semester of contingency or kung kailan ka nanganak. So dito, kapag nakapaghulog ka ng 6 na buwan at na-maximize mo o mataas yung monthly salary credit mo, mataas din yung makukuha mo. So katulad nito, minimum yung hinulog mo, 3 buwan lang, 7,000. Pero kung gusto mong makuha yung 70,000 pesos, ang i-goal mo is yung pinakamataas na monthly salary credit na 20,000 pesos doon sa 12-month period para makuha nga yung 70,000 pesos. Pero kung ang tanong nyo is, dapat ba 20,000 pesos yung ihulog ko for that month? Hindi. Katulad ng example natin dito, sa 560 pesos na hulog, 4,000 pesos yung monthly salary credit niyan. So, paano yan malalaman? Or magkano yung dapat na ihulog? Ito yung contribution table mula sa SSS mismo, galing to sa website nila. And mag-focus tayo dito sa regular SSS, amount of contribution. Ito yung amount na pwede nating ihulog sa SSS. And makikita nyo yung katapat niyang column dito, malalaman kung magkano yung monthly salary credit. So halimbawa, 560, 4,000 yung monthly salary credit niyan. Kung titingnan ko, yung pinakamataas is nasa 20,000 pesos. At ang pwede kong ihulog para nga yung monthly salary credit ko para sa buwan na yon is 2,800. So balik tayo dito, kung ang goal ko is 20,000 pesos na monthly salary credit for that month, dapat maghulog ako ng 2,800 for 6 months. And kapag tinotal ko yan, ang magiging hulog ko is 16,800. Again, yung 2,800, ang MSC niya is 20,000 pesos. So, pwede na din. Halimbawa, i-open ko lang yung calculator. 70,000 pesos yung pwede natin makuha sa SSS kapag binawas ko itong 16,800. Parang somehow, ang difference niya is 53,200. So, kung ang i-goal mo is makuha ngayon 70,000 pesos, maglalabas ka ng 16,800, ang pwede mong makuha mula sa SSS kung ibabawas mo yung hinulog mo is 53,200. And also, nung umatend ako ng webinar mula sa SSS mismo, pinakita nila yung computation or yung halimbawa. Ang pinaka-i-consider na natin dito is yung step 3. Dito na kasi mangyayari yung mismong calculation. Katulad ng example ko kanina, kung ang nakuha niyang monthly salary credit is mataas talaga, merong 6 na buwan na hulog, kukunin mo lang yung total noon. So, 120,000 pesos, dinivide lang sa 180, yun yung nakalagay dito, and ang nakuha natin is 666. Itong number na to is i-multiply lang natin, depende dito sa item number 4. Kung normal delivery, mapa-cesarean man yan, 105 days. Pero for solo parent, dito natataas yung pwede mo makuha ang benefits. So, halimbawa, nasa 666.67 yung average daily salary credit mo, pero i-multiply natin siya ng 120 for solo parent. Ganito yung mangyayari, 80,000 pesos yung pwedeng makuha. Kung sakaling nagbuntis ka and then eventually nagkaroon ng miscarriage or nakunan or kailangan ng emergency termination, times 60 yan. So, kung babalikan natin, times 60 for miscarriage, ang makukuha naman is nasa 40,000 pesos. Balik tayo dito sa SSS online account ko. Bali, ang gagawin ko this time is inquiry ulit and then eligibility and sickness maternity. Ang gagawin ko kasi is simulate natin online mismo. Dapat tama yung computation natin kanina. Click ko tong self-employed voluntary maternity. And then from here nga pala malaman nyo kahit hindi kayo mag-compute kung magkano talaga yung makukuha ninyo. Halimbawa, this month, manganganak. So, click ko tong October 10 and then yung delivery date, pwedeng same day din or kinabukasan ng anak. Delivery number. Dito kasi, ang tinatanong is pang ilang panganganak mo na to. Una, pangalawa, or pangatlo. So, halimbawa lang, pangalawa. Delivery type, piliin muna natin yung normal. Pwedeng cesarean, pero later on, try natin tong solo parent or yung miscarriage. Scroll down ko to, click ko yung submit. Scroll down natin. Kung mapapansin nyo, merong isang contribution ako noong January 2023. Ito yung 12-month period before nung contingency. Nasa 104,000 yung total. Pag dinivide to 18, magiging 577 at naging 60,000. Ngayon, baguhin natin. Pilitin natin yung dapat buo to is 20,000. Click ko tong back. Oops, refresh ko lang. Let's say September. And then, yung delivery ganun din. Piliin ulit natin yung normal. Click ko yung submit. Eto, 120. Lahat na nakuha niyan 12-month period is nasa 20,000 yung MSC or na-maximize ko yung hulog ko. Pag in-scroll down, 70,000 nga naman siya. Kung sakaling solo parent, piliin natin yung same na month. Bali, pwede nyo rin itong itry sa part ninyo para makita nyo kung magkano yung possible na makuha ninyo. Kita nyo dito, 80,000 yung makukuha kapag solo parent. And this time, ang gawin natin is paano kung sobrang liit nung hinulog. Click ko itong voluntary ulit and then let's say second quarter ng next year. Halimbawa lang to. And then normal ulit. Scroll down ko, click ko yung submit. Dito, maliliit na, 4,000, 4,000, 4,000. Pero may isang buwan kasi ako hinulugan na medyo malaki. 27,500 lang yung MSC or yung average niya. And ang makukuha ko lang is 16,000 pesos. So, makikita ninyo na malaki yung epekto ng contribution natin doon sa nakapaloob na 12-month period before nung semester nung panganganak or kung kailan man nakunan. And additional question, paano kung kambal yung anak ko o triplets yung anak ko? And na-maximize ko yung hulog ko. 70,000 times 3 ba yung makukuha ko or times 2 kung kambal? Ang sagot dyan is hindi. Hindi kinakonsider ang bilang ng anak sa pagbubuntis. So, sa duration na yon, kahit ilan yung anak mo, kahit dalawa or triplets nga or isa lang, ang makukuha mo pa rin is kung magkano yung calculation. Dito, let's say 70,000 kung na-maximize mo nga yung hulog dun sa 12-month period. And dahil alam na natin yung possible na makuha sa SSS and also yung qualification para ma-avail mo yung SSS maternity benefit, this time pag-usapan na natin yung mga requirements. Ang obvious na requirements is dapat meron kang proof of pregnancy, which is pag-uusapan natin sa step-by-step guide kung paano mag-apply or mag-notify sa SSS tungkol sa pagbubuntis natin. Aside sa proof of pregnancy, dapat meron ka ring SSS online account. Yung SSS online account is magagamit mo sa pag-apply. Ngayon kasi, required na gawin siya online. Hindi na pupunta sa branch para i-apply yung maternity benefit. Gagawin siya online. That's why, kanina sinabi ko na magkakaroon tayo ng step-by-step tutorial guide kung paano mag-notify sa SSS and mag-apply na rin ng maternity benefit. And kapag meron ka ng SSS online account, dapat meron ka rin naka-enroll dito sa SSS online mo na bank account or ng wallet mo katulad ng GCash or Maya. Kasi dito nakalagay na yung maternity application o yung pera mo kukuha nga natin mula sa maternity benefit is pwedeng i-transfer or i-forward sa Union Bank Quick Card, sa UMID ATM, sa Pesonet bank accounts katulad ng BPI, BDO, Land Bank, and pwede rin sa wallets katulad ng GCash or Maya. And tungkol dito, meron din tayong tutorial guide kung paano mag-enroll ng disbursement account sa SSS. Now, ipakita na natin yung actual na proseso, paano makakakuha ng SSS benefits, paano mag-file online. Para sa maternity benefit application, meron kasing dalawang step. Yung step 1, i-inform mo si SSS na buntis ka, na alam mo na eventually mag-avail ka ng maternity benefits. Yung step 2 naman is kapag nanganak na, pwede nang makuha yung maternity benefits niya, which is pwede umabot ng 70,000 pesos or 80,000 pesos. Kapag employee, i-inform nyo lang si HR ninyo. Dadaan kayo sa employer ninyo at yung HR or yung company kung sa kayo nagkatrabaho, sila naman yung magka-file sa SSS. For voluntary, self-employed, OFW, or non-working spouse, ang mangyayari is diretso na sa SSS. That's why online siya gagawin. Pwedeng computer mo or cellphone ang gagawin. Kapag alam mong buntis ka na, gawin mo na yung step 1. I-notify sa SSS and then eventually mag-apply na ng maternity benefit para makuha nga yung pera or yung cash allowance. So when to file? Kanina medyo na-discussan natin to. Yung step 1, kailan mo ina-notify sa SSS? Dapat as soon as nalaman mo na buntis ka, gawin mo na siya online. And then, yung step 2 naman, pag meron ka na ng requirements na hinihingi nila, later on pag-uusapan pa natin yan, pwede mo nang gawin yung step 2 para makuha mo na yung cash allowance mula sa SSS niya. And may question din na paano kung late ko na to nalaman, alam kong nagbuntis ako last year or dati, pwede pa ba akong mag-file sa SSS? Pwede naman, ang late filing ay tinatanggap ng SSS pero within the 10-year prescriptive period mula nung nanganak ka or nagkaroon ka ng miscarriage or ETP, emergency termination of pregnancy. Now, dito sa mga video sa baba, pag-usapan na natin yung detailed guide kung paano mag-notify sa SSS. And also, yung next step is paano na mag-apply ng maternity benefits